Isa sa pinaka-notorious na mamamatay tao sa kasaysayan ng Asya, isang career criminal na umaming ilang Western tourist ng kanyang pinatay sa sikat na hippie trail sa Southeast Asia noong dekada 70. Nakulong sa India ng ilang taon at nakalaya bilang isang celebrity at nanirahan sa Paris hanggang sa kanyang pagkakulong muli sa Nepal. Ito ang kwento ni Charles Sobhraj, isang psychopath at mas kilala sa kanyang bansag na The Bikini Killer or The Serpent na master manipulator at napakagaling mag-disguise na parang chameleon. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Si Charles Sobhraj ay pinanganak sa French-occupied Indochina or Vietnam sa isang Vietnamese na ina, habang ang kanyang ama ay isang Indianong negosyante na nakabase sa Saigon. Nagkahiwalay ang kanyang mga magulang at iniwan sila ng kanyang ama. Sa una, siya isang stateless hanggang sa i-adapt siya ng boyfriend ng kanyang ina na isang French lieutenant na nakabase sa Vietnam. Palaging bumabiyahe ang kanyang pamilya sa France at Vietnam, vice versa. Nang magbinata at nagsimulang magnakaw si Charles hanggang sa makulong siya sa France na malapit sa Paris sa kasong burglary noong 1963, habang nasa kulungan na manipulate niya ang mga gwardya na bigyan siya ng mga special favors tulad ng paglalagay ng mga libro sa kanyang selda, kaya napakaraming lingwahe ang kanyang natutunan. At sa loob ng kulungan nakilala niya si Felix Descogne, isang mayamang binata na prison volunteer. Matapos siyang mabigyan ng parol at makalaya, tumira si Charles sa bahay ni Esconye na kung saan nakakahalubilo niya ang mga high society sa Paris at konektado sa kanya ang criminal underworld sa lugar. Dumami ang pera ni Charles dahil sa kanyang pagnanakaw sa mga mayayaman at pang-i-scam ng mga tao, at sa panahong ding iyon nakilala niya si Chantal Companion na magre-resulta sa isang passionate na relasyon nilang dalawa. Si Chantal ay isang Parisian na dalagang galing sa isang mayaman at conservative na pamilya. Nag-propose si Charles kay Chantal na magpakasal, pero sa kalaunan sa araw ding yun ay nakulong siya dahil sa pagtakas sa mga pulis dahil sa kanyang ninakaw na kotse at sinintensyahan ng 8 buwan na pagkabilanggo. Pero sinuportahan pa rin siya ni Chantal sa kabuuan ng kanyang sentensya at nagpakasal silang dalawa matapos siyang makalaya. Noong 1970, umalis si Charles kasama si Chantal na buntis na sa mga panahong iyon sa France para hindi sila maaresto dahil sa pagbabiyahe nila sa Eastern Europe gamit ang fake documents at pang-hold up sa mga turista sa bawat lugar na kanilang mapuntahan. Dumiretso ang mag-asawa sa Mumbai, India sa parehong taon na kung saan nanganak si Chantal ng isang batang babae na pinangalanan nilang Usha, habang patuloy naman si Charles sa kanyang criminal activities para may pangtusto sa kanyang pamilya at panunugal. Noong 1973 na arestong muli si Charles at nakulong dahil sa unsuccessful armed robbery attempt sa isang jewelry store sa Hotel Ashoka, pero nakatakas si Charles sa kulungan dahil sa tulong ni Chantal. Pero nahuli itong muli at nakapagpiyansa gamit ang pera ng kanyang hiniram sa kanyang ama at umalis kaagad at tumiretso sa Kabul, Afghanistan kasama ang kanyang asawa at anak. Sa Kabul, hinuhold up nila ang mga turistang dumadaan sa sikat na hippie trail sa lugar, pero nahuli siyang muli at nakatakas na naman sa kulungan sa tulong pa rin ng kanyang asawang si Chantal. Pagkatapos ay dumiretso si Charles sa Tehran, Iran, iniwan ang kanyang pamilya sa Kabul. Habang umuwi naman si Chantal sa France, dala ang kanilang anak at nangakong hinding-hindi na makikipagkita pa kay Charles. Sa loob ng 2 taon, patuloy ang pagtatago sa iba't ibang lugar ni Charles para makatakas sa mga pulis na umahabol sa kanya. Gamit ang 10 ninakaw niyang passports dahil na master na nito ang art of deception.
Palipat-lipat si Charles ng lugar mula Eastern Europe hanggang Middle East para lang hindi mahuli hanggang sa sumama na sa kanya ang kanyang nakababatang half-brother na si Andrei sa Istanbul, Turkey. Naging partners in crime ang magkapatid na kung saan ang kanilang criminal activities ay abot mula Turkey hanggang Greece. Pero nahuli ang dalawa sa Athens matapos ang kanilang identity switch hoax na pumalpak. Pero nakatakas na namang muli si Charles at iniwan ang kanyang kapatid sa kulungan. Kaya itinurn over si Andrei sa Turkish police at nag-serve ng 18 taong sentensya sa Turkey. Dahil patuloy ang pagtakbo ni Charles sa mga otoridad, tinatarget nito ang mga turista sa kahit saang lugar, nagkukunwari itong gem salesman or drug dealer para ma-impress sa mga turista sa kanya at madali niyang maging kaibigan. Pero pagkatapos ay lolokohin niya ito at nanakawan. Sa Thailand, nakilala ni Charles si Marie-Andrée Leclerc na galing sa Quebec, Canada. Isang turista na naghahanap ng adventure, madali itong naniwala kay Charles dahil sa kanyang adventurous na pamumuhay at naging devoted follower ni Charles. Naging marami ang followers ni Charles dahil sa mga scam nito na kung saan tutulungan niya mga ito sa isang mahirap na sitwasyon, tulad na lang ng pagtulong niya sa 2 former French policeman na nawawala ang passport at ibinigay niya sa mga ito na kunwaring siya ang gumawa ng paraan para maibalik ito. Pero ang totoo, siya lang din ang nagnakaw sa mga passport ng biktima hanggang sa makilala niya si AJ Chowdhury, isa ring kriminal na Indiano na siyang naging second in command ni Charles. Ang pinakaunang pagpatay ng dalawa ay noong 1975 na kung saan ang mga biktima ay kasama pa ng dalawa ng ilang araw bago nila ito patayin. Ayon sa mga investigador, ang pinakaunang biktima ay isang dalagang turista na galing sa Seattle, Washington, si Teresa Knowlton, na kung saan natagpuan ang patay na katawan nitong nalunod sa isang tidal pool sa Gulf of Thailand. Suot ang flower bikini nito nang malaman sa autopsy na hindi aksidenteng nalunod ang biktima, kundi sadya itong nilunod para patayin. Ang sumunod na biktima ay isang binatang Hudyo na si Vitaly Hakim na natagpuan ng sunog na katawan sa kalye ng Pattaya Resort na kung saan andon naka-check-in si Charles kasama ang kanyang mga followers, habang ang Dutch na estudyanteng si Henk Bintaha, 29 anyos, kasama ang kanyang fiancé na si Cornelia Hemker, 25 years old, inimbita ni Charles papunta sa Thailand. Nang makilala niya ang dalawa sa Hong Kong, nang makarating ang dalawa, nilason ito ni Charles at kunwaring tinulungan hanggang sa gumaling para makuha niya ang tiwala ng mga biktima. Pero bumisita kay Charles ang French girlfriend ng Hudyo na pinatay nito na si Charmaine Carew para mag-imbestiga sa pagkamatay ng kanyang boyfriend. Dahil sa kaba ni Charles kasama si Chowdhury, idinispatcha nila kaagad ang Dutch couple na kagagaling lang sa paglaso ni Charles. Natagpuan ang katawan ng dalawa na may tali sa leeg at sinunog ang katawan noong December 16, 1975. Natagpuan naman ang katawan ni Charmaine Carew na nalunod suot ng isang flower bikini tulad ng unang biktimang si Teresa Knowlton. Noong December 18 nang ma-identify ang katawan ng Dutch couple, umalis kaagad si Charles kasama si Leclerc ng kanyang Canadian followers sa Thailand na tumiretso sa Kathmandu, Nepal. Gamit ang passport ng pinatay na Dutch couple sa Nepal, pinatay ni Charles si Lorente Carriere, isang 26 anyos na turista galing sa Canada, at si Connie Bronsich, 29, turista rin na galing naman sa US. Pagkatapos ay bumalik sa Thailand si Charles at Leclerc. Habang nasa Thailand si Charles, nagduda ang kanyang 3 French na followers sa kanya na isa siyang serial killer dahil sa nakita nilang mga gamit ng kanyang mga biktima sa bag nito. Tumakas naman kaagad ang 3 French at dali-dali ang umuwi pabalik sa France, pero isinumbong nila sa mga otoridad si Charles bago sumakay sa eroplano papuntang France. Tumakas din naman kaagad si Charles papuntang Calcutta, India, na kung saan doon niya pinatay ang isang Israeli scholar na si Avoni Yacob para lang makuha nito ang passport ng Israeli.
Ginamit ni Charles ang passport sa pagbiyahe kasama si Leclerc at Chaudhry. Una papuntang Singapore pagkatapos sa India noong March 1976 hanggang pabalik sa Bangkok, Thailand. Hindi rin nagtagal ang tatlo sa Thailand at lumipad sila papuntang Malaysia na kung saan nagnakaw si Chaudhry ng alahas at ibinigay kay Charles. Ito na ang huling pagkakataon na makikita pa si Chaudhry. Walang nakakaalam kung pinatay ba ito ni Charles dahil walang katawan na natagpuan. Matapos makaalis sa Malaysia si Charles at Leclerc ay pumuntang Geneva, Switzerland at patuloy sa kanilang criminal activities at nagkukunwaring gem salesman. Pero bumalik ito sa Bombay, India at ang sumunod na biktima nito ay isang French na si Jean Leclerc Solomon na nilaso ni Charles at ninakawan noong July 1976 sa New Delhi, India kasama ang kanyang tatlong babaeng followers. Na-scam nila ang isang French tour group na sila ay mga tour guides. Nakumbinsi ni Charles na bigyan ng pills ng grupo para inumin dahil ito daw ay anti-dysentery na gamot. Nang umepekto na ang gamot, karamihan sa mga turista ay nawalan agad ng malay pero tatlong turista sa grupo ang hindi uminom ng pills. Kaya na-overpowered nila si Charles at dinala sa pulis. Sa mga interogasyon, ang followers ni Charles ay umamin kaagad sa kanilang krimeng ginawa nang walang pag-alinlangan. Kinasuhan din si Charles ng murder sa pagpatay nito kay Solomon at silang lahat ay kinulong sa Tihar Prison ng New Delhi at naghihintay ng formal trial. Sa loob ng 2 taong pagkakakulong, sinubukang magpakamatay ng 2 babaeng followers ni Charles sa loob ng kulungan habang si Charles naman ay komportable ang kalagayan sa loob ng kulungan. Dahil bago ito makulong, naitago niya ang mga mamahaling gems sa kanyang katawan na siyang pinambribe niya sa mga gwardya ng kulungan. Naging instant celebrity si Charles Subraj sa loob ng kulungan. Maraming interview sa kanya sa kulungan ng mga Western authors at journalists tulad ng Oz Magazine ni Richard Neville. Kaya maraming pera si Charles sa loob ng piitan. Sa kanyang pang-10 taong pagkakakulong, nagpaparte ito sa loob para sa mga gwardya at ibang mga preso. Lingid sa kanilang kaalaman na merong mga sleeping pills ang inilagay ni Charles sa inumin at mga pagkain. Kaya nag-walk out ito sa kulungan ng walang kahirap-hirap. Pero nahuli itong muli sa isang restaurant sa Goa, India, kaya na-extend ang kanyang sentensya ng another 10 years na siyang pakay talaga ni Charles. Kaya noong February 17, 1997, sa edad na 52, pinalaya si Charles sa kulungan at sa mga panahong yun nawala na ang mga ebidensya at witnesses sa iba pa niyang kaso. Wala na ring bansa mag-e-extradite sa kanya kaya pinahintulutan siya ng Indian authorities na makabalik sa France. Sa Paris, France, namuhay ng komportableng buhay si Charles dahil sa malalaking pera kanyang natatanggap sa mga interview at photograph niya bilang celebrity na isang former international criminal. Ayon sa media, mahigit sa $15 million ang kanyang nakuhang pera para sa isang pelikula na tungkol sa kanyang buhay. Noong September 1, 2003, nakita si Charles na isang journalist ng Himalayan Times sa loob ng isang casino sa Kathmandu, Nepal. Nakita naman ng mga pulis sa Nepal ang kanyang larawan sa Himalayan Times kaya ni-raid nila ang Casino Royal ng Yak and Yeti Hotel at nahuli si Charles Subraj na nagsusugal pa sa panahong yun. Ayon sa journalist na bumalik si Charles sa Nepal para mag-set up ng isang mineral water business sa lugar, binuksang muli ng mga Nepalese ang kanyang dating kaso ng double murder case mula 1975 kaya nasintensyahan siyang makulong ng habang buhay na pagkakabilanggo noong August 20, 2004 sa Kathmandu, Nepal. Lahat ng ebidensya na ginamit ng Nepalese authorities ay galing sa Dutch diplomat at Interpol. Umapila naman ang kanyang asawang si Chantal sa European Court of Human Rights laban sa French government dahil hindi nila binigyan ng assistance si Charles na isang French citizen. Pero ibinasura ito ng Court of Appeals noong 2005.
Noong 2007 ayon sa media, ang abogado ni Charles ay umapila sa French President na si Nicolas Sarkozy para mag-intervene sa Nepal pero walang nangyari sa ginawang apela. Noong 2008, in-announce ni Charles sa media ang kanyang engagement sa isang Nepali na fiancé na si Nihita at sinabing hindi siya nakonvikto sa kahit saang korte kaya hindi dapat siya tawaging serial killer. Noong September 2014, ibinaba na naman ang bago niyang sintensya para sa kasong murder sa isang Canadian tourist na si Laurent Carriere. Noong 2018, si Charles ay nasa malubhang kalagayan. Ilang beses na siyang dumaan sa open heart surgery at palaging nakakasurvive dahil isa siyang masamang damo. Hanggang sa ngayon, 2021, si Charles Sobhraj ay buhay pa rin at nakakulong sa Kathmandu, Nepal. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiseth TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.